Umalma ang ilang benepisyaryo ng programang P20 bigas na nabibili sa National Food Authority matapos umanong magbago ang sistema ng pagbili ng murang bigas. Noon, nakakakuha ang mga benepisyaryo ng isang sakong bigas kada 5 buwan. Nang lumaon, ginawa itong 30 kilos kada buwan. Ngunit ngayon, reklamo ng ilan hanggang sa 10 kilos na lamang umano ang maaari nilang mabili kada linggo. Ang reklamo ko digdi, mabakal pa sa nga ako kaino, takabakal ako sarong sako ka. Ang gamit ko RSBSA. Ano pa yon? March. First week. March. This dapat, sabi nila, 5 months daw. Magpa 5 months na. Ang tagal na. Isang sako lang. Ano ba yun? Magkasya ba yun sa 5 buwan? RSBSA. Ngayon, sabi ko, tinanong ko, ilang kilo ba ang mabibili namin na ang dala namin RSBSA? 10 kilo na lang daw. Bakit 10 kilo? Sabi ko, sino bang nag-ano niyan? Nakakataas daw. Hindi ko alam kung sinong nakakataas. Dapat yan, ang sinabi na 30 kilos, okay na yun. Kasi malalayo ang mga aganin doon. Sa pamasahe lang kulang. Ngayon lang ata ang 10. Diba? Ngayon lang ata. Kahapon nag-release pa ng 30 kilos. Ngayon 10 kilos. Ano ba yun? Hirap na nga ang tao, pinapahirapan pa. Ang sabi kaya po, ang first week, 30 kilos po ang makukuha. Ngayon po, ano lang, 10 kilos lang po, may hilang po ako sa puso, na ang sarong simana po, sarap nando pa ako maligdi. Mabalik na naman po. 10 kilos. Ang pamasahe man po, 50-50, back and forth, 100. Lugi naman po kami. Ayon sa Food Terminal Incorporated na naka-assign sa Camarines Sur, 10 kilo talaga ang orihinal na nakasahad sa programa na maaaring mabili ng bawat benepisyaryo mula sa pilig-sektor kada linggo. Pansamantala lamang umanong ginawang 30 kilos kada buwan ng paglabas ng bigas noon upang hindi na paulit-ulit na bumiyahe ang mga benepisyaryong nagmumula pa sa malayong lugar. Ngunit dahil may mga satellite distribution site na rin sa mga bayan ng Pili, Gainsa at Balatan, binalik na umano ang pagbebenta sa 10 kilo kada linggo upang maging pare-pareho ang implementasyon sa lahat ng mga distribution site. Mayo man kay sinda man matubod man sinda kung anong orden sa laog. Mayo man sindang magiginimo. Kaya kami man ang mga nagbabakal matyaga. Ganing makakuha. Ay ang gusto ko sana ma'am na ipaabot na kung mapupwede ano ninda piliun man ninda sa alambawa mga arugming, mga arayo. Kung pwede natawan man kami ning medyo awag-awag na tao tanganing day man kami mayo kami ibang tayo na magparabali kami sa bukid mababa sa nang kami hindi tapos 10 kilos dapat itaw na ninda sa sapat na sambulan na kung 30-30 maning tipid man kami sa kapagalan. Samantala, nananawagan naman ang mga kinatawa ng Food Terminal Incorporated at ng mga ahensyang katuwang sa pagpapatupad ng programang P20 bigas meron na maunawaan sana ng mga benepisyaryo ang kasalukuyang sistema dahil pinapatupad lamang nila ang mga alintuntuning nakasaad rito. Regine Boy, CSN.